pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay. Rosta, dadaling ko hanggang mamatay. Hey! Baler! Baler! Kita kagad bukas. Bye! Good morning! Video pala eh. Alam nyo ba yung balete 3 ay 200 years na? Wow! Salamat Google. Like, dapat nag-flashlight kayo. Wala ka bang flashlight? Sa halagang 10 pesos, makakapasok na kayo sa loob ng balete 3. Ba't ang laki ng mata mo? Kanta po. Tayo sa matatagpuan lahat ng uri ng mga engkanto. Ina mo, saan ba tayo dyan? Niligaw mo yata ako eh. Meron dun o, labasan. Kaya pag nasa balet, nakastart pa ka. Wow! Ano, kasha? Hindi na po siya kasha dahil mataba po siya. Aray ko. Ano yun? Piso na yun.
tatanong ako kung totoo ba o hindi yung nararamdaman ni Dreads. Tanungin ko si Ninyo kung mahal ba ni Dreads. Totoo ba o hindi? Palagi ko totoo kasi. So, ibig sabihin, iniiwasan niya si Oo, kasi nga in love nga siya eh. kawawa na may kaibigan natin. Supportahan na lang natin siya sa mga vlog niya kasi para kay lahat yun. Yung susunod ulit. Morning! Nandito kami ngayon sa Dahil. May interview ako kung ano ba yung totoong nararamdaman niya. Mahal mo pa rin ba? Ano ang gulit niyo yun? Iniwan ako. Saan na kaya yung mga yun? Good luck, sana hindi ako maligaw. Saan ba sila? Hala, naliligaw na yata ako. Hala, naliligaw na ako. Shit. Asan na ako? Dead end na to. Kami ngayon sa Visit Falls, hindi maulan kaya nakikita ko, natatanaw ko konti lang yung tubig. Medyo mabato. Malapit lang to sa islet na pinuntahan namin kanina. Pero mga 2 minutes lang, dito ka na. Pwede mga lakarin. Ito na yung falls. Napunta na kami ng tanghali at sakto 12 o'clock kain kami dito sa may picnic bay, malapit lang din sa may Sabang at Sabang nga pala siya. Ali seafood daw dito saka rice. Kamati sila. Tatanayin ko yung mga kasama ko kung nakamagkano sila, kung sulit ba or hindi. Ako kasi naka 200 kasi yung binayaran namin, worth 200, pero feeling ko 170 lang nakain. Magkano nakain? Ano? 180. Oh, 180. Bakit kailangan may split pa dapat ng 20? Wala pa yung 20 na. 50 lang. Ha? Ludi? Worth magkano may nakain niya? 101? Siguro toothpick yung piso. Dito sa side na to, Sulit na sulit. dito sa side na to, puro kulang. May mga sukli pa. Dito, feeling ko mga naka-worth 300. 300 per plate. Halata naman. Ang galing, naglalaro sila ng palo sebo. Thank you.